Marlika, tingnan mo kung ilang senador dito ngayon. Nakaupo. Kung nakikinig ka ngayon, Marlika. Sino lang ang senador nandito ngayon? nag Why? You ask yourself. Kung sinong senador lang ang gustong malaman ang katotohanan? God damn. I know you are monitoring right now. Kung mahilig ka mang baboy sa ibang tao, wag mo kong samang babuyin dahil uh, hindi ako tatahimik dyan sa ginagawa mo. Ito na, nagalit na sa akin si Marlika. Sino ito? Ronald Bato de la Rosa. Si Marcos Bangag, ang subject, hindi ako at si Morales. My God, magtatanong na ba ako na nabayaran ka ni Lisa? Ngayon, pati ako, tinitira na. Ni Marlika! Marlika! Punta ka dito para pakinggan ka namin. Hindi yung uh, gagamitin mo yung power of the media para siraan ako. So, importante yung mga tao natin, sir, sa PDA talaga. Na masiguro natin na hindi naglilik. At ito, sapat na rin itong hearing na ito na malaman ng mga government people na mayroong kaukulang uh, kaso, yung unauthorized disclosure, criminal at administrativo. Yes, Sa civil right. service, meron kayong uh, uh, may administrative uh, liability yan? Uh, <clears throat> yung liability po, hindi lang siya uh, criminal liability, pati administrative liability. Correct. So, uh, pwede po silang kasuhan kung sino man yung nag-divulge uh, ng ano. Uh, this is a grave offense under the are uh, uh, rules on administrative cases in the civil service but which opera operationalizes 6713 the penalties of 6713 po. Tama ka Okay Sino pa may gustong sabihin? To shed light on this uh leakages Ikaw may sabihin ka pa? Jonathan yung lang sir, yung ano no, ang sana wag nang maulit. Yung ano no, yung ganyang klaseng insidente. Eh. Kasi hindi talagang nagtataka talaga ako eh bakit dumadating doon sa PDEA. Pati nga yung yung video ng CCTV lumabas eh. Mukhang may problema talaga eh no, Your Honor. Ang CCTV ng PDEA para makarating sa Amerika doon kay doon sa vlogger na si Miss Maharlika. Eh talagang nagtataka ako eh sino yung contact nito doon sa PIDEA para magbigay ng copy ng video. Kasi kung titignan natin siya, ano, yung camera, para ma-access mo yung ano niyan, nakasecure yan. Bakit ganun? Parang hindi, hindi kontrolado ni Director General Lasso yung kanyang agency. Parang bakit ganun? Well, kung si you invite Maharlika, the next hearing. Sabihin mo, no, no online uh, uh, attendance, physical presence. Ha? Para malaman natin kung saan ang source ni Marlika nito. Di ba? Sa kanya nanggagaling eh. Yes sir, go ahead. Your Honor, uh, meron po kasi akong hinaharap na kaso ngayon na tungkol sa isang dating abogado namin dyan. Eh, yung buong sequence nung pagtatalo namin ay nakunan ng CCTV. Ako po ang nagbigay nung buong footage ng CCTV na yun. Di ko na alam kung paano nakarating sa ibang bansa. Pero prinovidan ko yung kinasuhan ko ng footage. At ang may hawak po noon ay si Director Bitong kasi siya po yung chief ng intelligence ko. So, 'yung 'yung ano na 'yan, 'yung the whole footage of the whole sequence na 'yon, 'yung video clip na 'yon, the whole. Binigay po namin sa 'yung tao na most likely nag-nag-provide kay uh, Maharlika. So hindi po tama 'yung sinasabi na may leakage manggagaling sa amin. Hindi po. Binigay ko. Pinahintulutan ko po na mabigyan 'yung buong footage na 'yon. Sino sir? Sino 'yung tao niya? Yun? 'Yung si Attorney Delgado po na nag-file ng kaso laban sa akin. Kumse You invite Attorney Delgado. Next hearing. Your Honor, Mr. Chairman. Yes, go ahead. Maliban dun sa pre-ops, saka authority to operate, at saka dun sa video, meron pang mga agency orders na pina-plus sa social media na may classification na restricted. Eh, bakit ito nag... Uh, yun nga eh, bakit your honor ito, eh. Kaya nga, ang inaano natin, hindi ba natin makokontrol ito? Sir, paano? Ikaw, may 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 nagkakalat. Paano yung, anong gawin natin dyan? Your honor, I have to admit, sa bilis po ng social media ngayon, ang bilis picturan ng dokumento, di ba? As much as possible, we, pro, uh, we follow procedures on how we keep our documents. But, Honestly, hindi mo naman talaga mababantayan din yan. And we take precaution on how we are supposed to be handling these uh, documents. Pero kung minsan kasi, like issuance of orders, assigning somebody else to, you know, somebody to another uh, area, eh ayaw niya. Contra. Ayaw niyang mailipat eh. Madi-displace daw. O pipicturan. Tapos si the disseminate. Oh, yan na. Tingnan niyo yung ano. Parang paninira lang, di ba, sir? So, ano ano eventually itong mga orders na ito may may lalagay naman sa bulletin board eh. But of course, yun nga social media ang bilis pong i ano i distribute Much we would like to prevent it from being spread out that easy eh hindi po namin talaga makontrol kasi yun nga people work with their own cell phones. But in exercise po natin diyan yung document security. Ah, ang babalik po ako kay Morales. Yes, yes go ahead ito po ay napakasinungaling na tao eh. We proved to you already kung gaano siya kasinungaling. Parang, bakit po tayo maniniwala sa kanya? I understand the committee and we, uh, was this, we, we are very grateful for you inviting us here, Your Honor. Pero nandito po yung PIDEA. I, I'm not here to protect any, anybody else, but it is the agency that I come here to present to you na kami po ay matino at tuwid kontra sa mga allegations niya. Kaya ito po yung sinasabi niya na under duress sila. Ba't hindi po natin tanungin kung talagang under duress sila? Hindi ko, wala naman. Ba't hindi po natin tanungin sila? Di ba? Kasi para... isay yes, say natin. Yes, sir. Director Laura Nibato, were you under duress when you executed that affidavit? No, Your Honor. Thank you. leila Abad. Not under duress, sir. Ivy Tolentino. Ivy Joy Tolentino. No, sir. Diana Amar. No, Your Honor. Gregorio Camoa. No, Your Honor. Mark Omones. No, Your Honor. Attorney, ah, hindi na pala kasama. Director Martin Plancia. Uh, ah, wala po akong apidabit na pinimahan niyo. Ah, ano, ngayon lang po ako nagsasalita. Hmm. At in fairness po sa aming Director General, napakamatuwid po niya. Sa kanya, wala siyang sinisino kung sino yung tatamaan. Pero niminsan, hindi niya po kami pinilit. Wala pong ganun, Your Honor. Thank you. Thank you for that information. Ako naman, eh, kung alam ko na that's uh, hindi katotohanan yan, kahit sino ka pang uh, tao na mag uh, mag uh, influence sa akin, na mag i ako pinabit, never ako talaga mag i dahil ginanon mo yan eh. Di ba? Under oath mo yan. Alangan naman, bibinta mo yung sarili mo. Pero yung nga lang, wala kayo nung Sabado na yon Nung sinasabi ni Jonathan na kausap niya yung uh, confidential informant. Yung apat nagsabi na wala. Kayo, kayo ito, itong mga lalaki. Nandoon ka nung time na yon Wala po, Your Honor. Wala ka. Mark Umonis. Uh, wala rin po yun. So, what, what would be the effect of your epidemic? Na dinay ninyo na nangyari yan doon sa loob ng PDEA. Pero wala kayo nung araw na yon. Anyway, what is important is hindi kayo in ni Director Lasso na mag-execute ng kapitabit. Eh, tatanda na yung servisyo. Kaya pa kayong influensyahan. Ha? Director Bitong, you want to say something? Yes, go ahead. Yes, sir. Uh, gusto ko lang pong ipaliwanag sir na as the director of uh, Intelligence Service, all of these confidential uh, uh, documents should have been under my custody. And uh, I will tell you sir na wala po talaga ito, particularly yung uh, message, yung documents na yan. Pero possibly baka may ibang may hawak sa labas ng uh, PIDEA. Ah, uh, I yun nga, yun nga, uh, hindi ako nagdududa sa inyo when you say wala. Sinabi ng direktor niyo na wala. Kayo lahat ang sabi na wala. Eh, wala talaga. alangan na magpupumilit ako na, na sa inyo ito kung uh, wala ito. Pero yun din, hindi ko rin pwedeng i hindi ko rin pwedeng i-deny na andyan yung uh, naka, naka kanina ba? naka kanina. Nandyan talaga existence nung, nung papel na yan at saka yung gumawa inamin na siya siyang gumawa. Ang problema lang yan, ang tanong natin kung sinong may position, actual position yan at nag-leak doon sa labas. Yun lang ating pinakatanong ngayon. Hindi, hindi ako nagdudura sa inyo. When you say wala. General Lasso is a man of courage, integrity, and loyalty siguro. Pariho kaming pinanggalingan ng PMA at uh, hindi siya pwede magsinungaling sa akin. At ako rin, hindi ako pwede magsinungaling sa kanya hindi ako pwede magsinungali sa kanya. Para matutunaw yung aming kaluluwa sa imperno niyan kung magsinungaling ako sa kong aking kapwa, PMR. Ha? Pero yung nga lang, hindi ko rin pwedeng i-deny yung yung uh, na papel. Andyan man talaga, existing. Nakasulat pa nga yung inyong mga sasakyan, di ba? Sasakyan ni Pransya. Andyan lahat nakalag nakalagay. So, at saka yung gumawa mismo, nandito ngayon sa harapan natin, nagsasabi na talagang meron siyang kausap na tao na nagbigay ng informasyon. Yun nga lang, kung nakikinig ngayon yung kung buhay pa yung kung buhay pa yung confidential informant mo, Jonathan, na nag, uh, naglapit sa'yo, kung buhay pa yon at uh, pumunta dito, mas maliwanagan tayo. Uh, yung, uh, Your Honor, ang isa sa ano yung sinasabi ni Director General na laso na sinuwaling ako? Hindi na ako nagtataka dahil pati si Pangulong Duterte na sinasabi na nakakita, nakabasa ng report na yan na binabanggit niya doon sa isang rally doon sa Tagum City na sinasabi niya yung report na si Marcel Soriano at saka yung si Presidente Marcos nakita niya, nabasa niya, during ng kanyang presidency. Ibig sabihin, kung yung presidente kinukumpirma niya na meron siyang nabasang report, may nakita siyang report, ibig sabihin, nahibrip siya, nagkaroon siya ng intelligence brief patungkol dun sa report na yun. 2016 to 2022, si Pangulong Duterte. Paano nangyari na i-deny ide ng nila Gerald Lasso na hindi nag exist yung dokumento na yun? E samantalang sinasabi ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, na meron siyang nakita, ipinakita eh, sa kanya. Pinakita ng PDEA? Sino na pakita? Your Honor, bisaya po kasi yung, ano, yung kanyang salita eh, nung during nung rally. Pero binabanggit niya po yung pangalan ni Maricel Soriano, ni Presidente, yung patungkol dyan sa ano na yan. Anyway, dapat i-rerate ng PIDEA. Yun po okay. yung sinasabi niya. Uh, Bitong, ilang taon ka ng intelligence officer uh, dyan? Uh, matagal na po ako sa intelligence, sir, pero sa PIDEA, sir, uh, uh, more than a year pa lang, sir. January 2023. Intelligence, saan, saan ka? I, I was a retired general of the armed forces, sir. Ay, And po. alpa Be company ako sir ako nagmamasid <laughs> sa iyo nung Ikaw pala si General. Sorry, sorry, yes, sorry, sorry. Matanda na tayo. Eh. Yes, Hindi sir. kita na identify kagad. General Bitong ka na alpa company. Yes sir. Hmm. Uh, yes, sir. Sorry, sorry. So, one one year ka pa lang. With or, uh, PDA, sir. PDA. More than a year pa, sir. Pero, pero di ba nag-isap ka ba? Kung, uh, J2, sir. J2? Yes, sir. And ISG, uh, yes, sir. So as far as your concern, hindi mo makita yung dokumento na yan? Ah, wala po talaga, wala. sir. Wala po. Didlock tayo. Ah, pero ako, hindi rin ako maniwala na wala yung, yung papel na yan dahil andyan eh. Andyan. Nakaprint. Nakikita natin. Andyan. Andyan. Sir, if I may add. Ito na. Ito na, oh. <laughs> ito na nagalit na sa akin si Marlica sino Ronald Bato de la Rosa si Marcos Bangag ang subject hindi ako at si Morales my God magtatanong na ba ako na nabayaran ka ni Lisa how irresponsible uh, media personality we are trying our best here to come up with the truth and nothing but the truth wala tayong pinapanigan ngayon, pati ako, tinitira na. Yung Marlika. Marlika, punta ka dito para pakinggan ka namin. Hindi yung uh, gagamitin mo yung power of the media para siraan ako. Very responsible naman yan. The mere fact, ha? Pakinggan, pa Kailangan itong hearing na ito dapat magpapail pa ako ng magpapail pa ako ng uh, resolusyon. Then, pag i-read pa ito sa plenary, bago mag uh, bago ito ma sa committee ko para kandak ng hearing. but hindi ko ginawa yan? Ginawa ko, ginamit ko yung aking uh, uh, oversight function para mabilis. Kasi ang ingay na nila eh. Natutulog daw ako, wala kung ginagawa. Eh, hindi naman nila alam na bakasyon ang sinado Paano ako makapag-aksyon na bakasyon ang sinado Ang hirap niyo, Maharlika. Please, kung mahal mo ang Pilipinas, magpakatotoo ka. Huwag mo idama yung uh, tao dito na nagtatrabaho para sa katotohanan. Ay, nako. Kala ko ba... Anyway, hindi tayo dapat madistract dyan because ang ating purpose dito is malaman ang katotohanan. Ha? Malaman ang katotohanan. Bakit, uh, Jonathan Morales, do you feel na ikaw na ang kinikrucify ko dito ngayon sa hearing na ito? Do you think, please tell me, no, if I am no, no. being unfair to you, if I am being uh, uh, persecuting, uh, uh, very persecuting to you, please tell me. No, Your Honor. Ha? No, Your no, no, no. Honor. Huh? O bakit sinabi ni Marlika na ganoon daw ang uh, ginagawa ko? Ay eh, hindi ko po alam, Your Honor. Kilala mo ba si Marlika? Doon lang na-interview po, doon tinawagan po ako. Pero wala po akong personal relationship sa kanya. Wala po. Kaya kung, kung napanood niyo po yung interview ko sa kanya, hindi ako, yung mga ibang information hindi ko po sinasabi. Marlika, tingnan mo. Kung ilang senador ang dito ngayon, nakaupo. Kung nakikinig ka ngayon, Marlika. Sino lang ang senador nandito ngayon, nagkahihiring? Why? You ask yourself. Kung sinong senador lang ang gusto malaman ang katotohanan. God damn. I know you are monitoring right now. Mahilig ka mang baboy sa ibang tao, 'wag mo kong samang baboyin dahil uh, hindi ako tatahimik jan sa ginagawa mo. Nababayaran ako ni Lisa Marcos. How dare you? How dare you? Do you think may presyo yung mukha ko? ang hirap nitong uh, social media ba? Anybody can just castigate anybody without uh, unfairly. Pati at tayo, nadamay ito. Kung gusto kong pagtakpan si Presidente Marcos, dapat hindi na ako nag-hearing dito. Marlika, Ha? Hindi na ako nag-hearing dito. Kung gusto mong nabayaran ako ni First Lady, wala na. Hindi ko na ito kinandak ng hearing. But my God, we are talking about the future of the Philippines. Future ng Filipino people. Drugs ito. Kaya ako nag-hearing. At huwag mo akong i-accuse ng mga ganun. God damn. My God. Anyway, I don't care about your uh, impression. I'm here to do my duty as the chairman of the Senate Committee on Dangerous Drugs. i No, nobody can influence me. This committee is independent and it can use its power. lahat ng power na committee na ito para malaman ang katotohanan. Hindi po tayo magpapadikta kahit sino man. I was elected by the Filipino people para gampanan yung aking mandato. And here I am. I'm doing my job. I'm doing my job we are a co-equal branch of government with that of the executive. Baka sabihin mo, under the under the baton, under the dictates of Malacanang ako. Never. No, my dear. Hindi po kami kaya diktahan ng Malacanang because we are co-equal branch of government. Hindi po kami kaya, kaya diktahan. Kaya huwag mo akong sabihan na binayaran ni Lisa Marcos. God sakes. Hindi mo lang alam kung ilang gira dinaanan ko. Wala po akong inatras ang gira. Hindi po ako umatras sa laban. Ito, simple uh, dalawang dokumento, atrasan ko ito. Ano ka? Hello? Sorry. Sorry, palabas na ako ng sama ng loob. Ha? Sorry kung apiktado kayo. I'm doing the best of my within the best of my ability na magampanan ko yung papel ko dito. Na walang kinikilingan, na walang pinapaboran. Hindi po ako pwedeng diktahan kahit sino man. Kung may makapagdikta man sa akin, ang asawa ko lang siguro. Kasi under desire ako. Pero yung ibang tao dyan, never. Never ako magpadikta. It's very unfair. It's very unfair. It's very unfair. Kinabukasan ng Pilipinas sa pinag-usapan natin dito, ha? Kaya dapat walang personalan. Alam mo, kung wala ka pang, hindi ka nag-aral ng investigation, marali ka, li-lecturean kita. Ang pag-iimbestiga po, madam, ay huwag mong haluan ng Feelings. Huwag mong haluan ng emosyon. You stick with the facts. You stick with the facts. Kaya itong mga facts natin ngayon ginagather. Hindi tayo pwede magpalabas ng emosyon dito na kumakampi ka kanino at pinapaboran mo si ganito. Hindi po. Failure ang investigation mo diyan Kapag haluan mo ng emosyon, failure. Walang pupuntahan ang investigation mo. Kaya fax ang hinahanap natin dito. Igalit e, ka pala kung tinatanggap ko yung fax na binibigay ng PDEA sa akin. Gusto mo lang yung fax ng, uh, ni Jonathan ng... Uh, Jonathan Morales lang tatanggapin ko. So ano kasi investigasyon yan? One sided. God damn. Huwag mo kong sa investigasyon dahil nag-retire ako. Baka hindi mo alam na tap-notcher ako sa FBI National Academy. Pagdating sa investigasyon, di mo lang alam, madam. Sige, okay, we will sit another hearing. Kung kailan natin? Seven, ha? Seven. May seven. May seven. Ha? Huh? Tuesday. Tuesday. We will invite Maharlika. Sabihan mo, physical presence niya. Kailangan dito. At saka yung iba. Sino pa yung mga imbitahan natin? Sir, si dating executive secretary of Ochoa. Paquito Ochoa. Dave dating executive secretary. Dave? Uh, curioso. Curioso. Yung PIDEA contractual. Tapos si Ms. Maharlika. Then si Attorney Delgado. And please tell them that their presence, napaka importante ito ha, their presence is uh, very much uh, highly needed. At kung uh, kinakailangan, I will issue subpoena for them for them to comply with that order. At kung hindi, we will issue warrant of arrest against them kung ayaw na pumunta dito. Uh, Jonathan Yes, honorable. I am very am I being unfair to you in deal, in uh, handling this uh, investigation? Please tell me. Yerona uh, wala po akong kinalaman doon sa anumang pahayag ni ano no ng no, vlogger no, na si Maharlika patungkol po sa inyo. Ako po ay nandito sumasagot po ako sa mga katanungan at ako ay ginagalang at irerespeto ko po yung inyong uh, kapulungan at yung inyong ano. Thank you. Thank you. Sir, I I being unfair with you? Pedia in this investigation? No, your honor. Civil service, am I being unfair to anybody here in my conduct of the investigation? I think not, your honor. I think you have been very fair in hearing both sides. Thank you. So, from here Deadlock muna tayo. Assume now. Ano? Executive Decision pa pa tayo Lucas, General Lucas. Executive Decision tayo. Up to this. Oh, oh. De, i-suspend natin pero pauwiin na natin sila. Yung maiwan na lang yung executive uh, hearing, executive Decision, Okay? So, ako'y nagpapasalamat. Jonathan. Take care of your, order. honor. Please take care of yourself. Yes, ha? your honor. Alam mo na, nasa law enforcement tayo. Alam mo. Yes, ano pwedeng mangyari okay. sa iyo? Ha? May mga spoiler dyan na nanonood na pwedeng singitan tayo. Nagagawan na yes. ka ng masama para i-blame naman kung kanino-kanino dyan. Kaya please, ingat ka. If you need some escort pa ngayon, meron tayong sergeant at arms dito. Pwedeng escortan ka. Your Honor, uh, for the record, ano? wala namang ibang mag-i-interest dun sa buhay ko. Kundi yung mga tao na naandun sa confidential uh, documents uh, katulad ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasi sila lang po yung naniniwala po ako no sila lang yung may kapabilidad na mag-interest sa buhay ko. Ngayon, kung talagang ayaw nila akong mapahamak ay sila na rin yung mag-provide ng uh, security sa akin para masiguro nila na safe ako dahil wala akong ibang ano no, walang ibang tao na magi sa akin kundi sila lamang. Ako sa akin po, your honor, ano, for the record, trabaho lang po yung naging kinasangkutan ko dito. Trabaho lang po. Wala akong personal na ano man sa kanya. Wala wala akong walang buti na maidudulot sa akin itong pangyayaring ito. Talagang kaya po ako sumulat. Kung sinasabi man na uh, ako eh kung ano man, yung ano nilang paninira sa akin, wala pong problema sa akin yon Ang Pero, gusto ko lang po yung katotohanan. Oh, oh, anyway, naintindihan mo naman siguro din yung ginawa ng PD, ha? Just to set the record straight. Naintindihan oh, ko po sila, Your Honor. Dati ka investigador, alam mo yan. Yes, Your Honor. So, in, in order to establish uh, everything, pakita mo, di ba? Yes, Your Honor. So, wala din sama ng loob. Wala po, wala General po. General Lasso, sir, wala kang sama ng loob kay uh, Jonathan uh, Morales. Ah, sir? Okay lang tayo, sir, ha? Ah? So, tulungan natin, i-monitor din yung safe, safety niya. Ah, baka masingitan tayo, sir. Mahirap na ah, Tayong tayo sisisihin ito. At ah, hindi ko makar sa konsensya ko yan dahil ako nagpatawag sa'yo dito. Ah, Jonathan? Yes, sir, Your Honor. Thank you, Your Honor. Uh, yeah. Kumsek, ah, please struck out from the record. Yung nasabi kong goddamn, yung aking uh, dalala na ko sa emosyon. Please track out, I struck from the records. Yung uh, gagawin natin, executive session is about the drug hole, not pedialyx, ha? Yung drug hole sa Batangas ito. So, okay na kayo, sir. Excuse na kayo. Uh, Jonathan, yes. if yes, you, sir. you need something from me, just approach me. Uh, kung kailangan mo ng escort, Escortan kita. Thank you, General. Uh, Sergeant at Arms. Sa lahat po, nandito ngayon, marami pong salamat sa inyong uh, pag-cooperate sa uh, investigasyon na ito. Kinabukasan po ng Pilipinas ang nakasalalay dito. Kaya magtutulungan tayo.